mga kalabidabs, welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo ngayon sa your brother's house, tribalVillage. Ayan, so makakasama ko yung ating mga kababayang Bicolano Vloggers, mga kalabidabs, and makakaroon tayo ng mga activities, no? So abangan nyo po mga kalabidabs yung ating activity dito sa your brother's house, tribalVillage. So mga kalabidabs, makita natin, no, sobrang ganda dito mga kalabidabs, and perfect tong pasyalan, no, sa mga gusto niyo ng jamming, overnight, o i-enjoy, no, itong place na to with your family and friends. Sobrang ganda po mga kalabidabs. As you can see, madami tayong mga parang mga bahay-bahay dyan na pwede kayo magstay. Yung ganda ng garden, no, yung landscape, sobrang perfect and relaxing to mga kalabidabs, no, kung medyo na-stress kayo sa life. And napakaganda po dito mamasyal, mag-relax and mag-unwind with your loved one and family. Mga kalabidabs, no, makikita natin sobrang ganda ng paligid dito mga kalabidabs, and perfect pasyalan to, no, and kasama ko of course yung ating mga kasamang Bicolano Vloggers, and mayroon tayong swimming pool kung gusto niyo mag-swim, and din yung mga houses dito, pwede kayo dito mag-stay, and mayroon din tayong mga tent doon sa kabila. So napakaganda, napaka-perfect place para mag-unwind, diba? Kung may mga problema kayong pinagdaraanan, no, dito na lang kayo mag-imot-imot. Ayan mga kalabidabs, marirelax pa kayo sa ganda ng mga halaman dito, no? Sobrang ganda, very creative yung pagkakagawa ng brother's house, tribalVillage. Mga kalabidabs, medyo maulan lang dito mga kalabidabs. Pero yun na nga, tuloy pa rin yung ating jamming and pag-i-enjoy dito sa tribalVillage, no? And sobrang ganda dito mga kalabidabs. Sila na siguro pag may mga activities din dito, no? Sobrang ganda dito. So ayan mga kalabidabs, sinasabi ko tent, so pwede kayo dyan mag-camping, no? Mag-overnight. Ayan. Sobrang ganda dito mga kalabidabs. Although medyo maulan ngayon, pero still makikita natin yung ganda ng your brother house, tribal. Ayan, this is Shocker Vlogger. Please do subscribe sa aking YouTube channel mga kaibigan. Vanventure TV sa YouTube and Facebook. Follow kayo sa Facebook page ko, Drawing is Free. Hey, what's up? Kapitan Nathan po. Ayan, pa-follow na lang FB and YouTube. Yes po, pa-follow and pa-subscribe irigenyo vlog. Pa-subscribe po jestoni, lancero on YouTube, Instagram and Facebook. Cardo. Nood po kayo ng probinsyano gabi-gabi. J. Carlos lang po sa Facebook page. Like. DJ Mortal po. Sid Luna Vlogs po on Facebook and on YouTube. On wala. Ayoko na sabihin ko sana. So, kilala nyo na ako, mas makita nyo pa lahat doon. Yan guys, Matigsong PH, YT channel, tsaka page, Matigsong PH. Para TikTok na rin. Henry Vibal. Yan, member kami ng Matigsong PH. Actually, 5 po kami, pero absent po kasi yung iba. Kaya, 2 lang po kami. May exam pa naman ngayon. Bidabs, oh, bago kami kumain, yan ang buhay vlogger. May best photo tayo. Picture muna bago kain. Ganyan talaga yan. May pictorial, may pa-video. Ayan. Makita natin mga kalabidabs. So, si Kapitan Nathan. Wala pa akong tawag sa mga nanonood sa... Wala ka bang tawag? Oh, seedlings. Maganda. Seedling.
kalabidabs, still we are here sa tribalVillage, no, dito sa your brother's house. So bakit tribalVillage? Kasi ito parang binis nila sa different tribal, no, na mayroon tayo and sa ibang bansa, I think. So ito ay sample nito. Ito yung tinatawag nila na Katagon tribe. So makikita natin na napakaganda yung idea ng pagkakagawa nito, no. So pinahahalagahan nila yung iba't ibang klase ng mga tribe mayroon tayo. And also siguro parang I think yung iba parang sa ibang bansa, I think. I'm not really sure. Pero yung iba dito, I think nandito to sa Pilipinas, no, Buhid tribe. So ito mayroon ditong Kabitenyo. So this is the Kabitenyo tribe. Ayan, Kabitenyo tribe. So iba't ibang tribe ang makikita natin dito. So napakagandang idea po talaga to. And napaka refreshing. Yan. So perfect talaga tong place, no, kung gusto niyo mag-unwind or mag-relax with your family and friends. So this is Cotabateño tribe. So ito naman yung Tagbanwa tribe. Yan, yung Tagbanwa tribe. So ito yung makikita natin yung mga iba't ibang tribe dito. This is the Ifugao, Amganao. Yun. See, it's very perfect. So ito natin kayo makalabila. So ito naman si Taayawan tribe. So this one is the Hanoo tribe. Ikaw naglock. Yun. So it's a beautiful place, mga kalabidabs, no. And we're waiting for our friends, no, yung makasama nating vlogger din. Medyo umuwi muna sila because nagpalit sila ng damit. So dito tabi para of course mag-enjoy ng place. So as you can see, it's really beautiful place, no. Sobrang ganda dito, mga kalabidabs. And kung gusto yung pumunta dito, you can visit here and also enjoy the place, no. Talagang sobrang ganda. So this one is Taot Bato tribe. Yun. So binis talaga nila sa iba't ibang tribe yung mga cottages nila dito. Yun. Bangon tribe. This one is Agta tribe. This one is Agta tribe. So napakaganda, mga kalabidabs. So refreshing. Diba? May mga fruits. So mga halaman. May mga tawag dito, sapa ba to? Yan, oh. Ang ganda, mga kalabidabs. It's really beautiful. Napaka relaxing. I'm falling in love. You're feeling something, yeah. By the way, my name is Nathan, and hello po sa lahat po ng mga Bicolano Vloggers na nandito po ngayon. And we're still here at the Kusina Zebra. You cannot control. Yes, in time you came and you changed all my perspective. Yes, in time you came and I love it. I love it. Kalabidabs, andito kami ngayon sa Kusina Zebra. So dito kami magdi-dinner, no, with Mayor Noel, Rosal and Bicolano Vloggers and the rest of influencer ng Albay. So yung mga kalabidabs, samahan kami later on para mag-dinner and also makipagkwentuhan din kaya Mayor Noel Rosal. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky, yeah. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky, yeah. Feel so lucky, yeah. Feel so lucky, yeah. Feel so lucky, feel so feel so lucky, yeah. Feel so lucky, feel so lucky. Feel so lucky, feel so lucky. Feel so lucky, feel so lucky. Feel so lucky, yeah.
lucky. Feel so lucky, feel so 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 lucky. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.